yung shoes. Ayan. So, hello guys! Welcome back to my channel. In this episode, I'll be showing you my Tory Burch collection. O diba? Sounds like madami. Pero tatlo lang. May bag. This one. The bag. Actually, meron siyang dust bag. Ito yung dust bag niya. Diba ang ganda? So, yan yung dust bag niya. And this is the bag. Fleming, I don't know, soft Fleming or what you call this. Hindi ko kabisado yung pangalan nito, nakalimutan ko na. Actually, nabili ko tong bag na to and shoes sa friend ko, si Nile, ang aking GF na nagbakasyon sa Pinas. Ayan girl, thank you so much. Ayan, binenta niya sa akin to kasi she knows na favorite ko yung red. Ayan, so, sa murang halaga. Ayan, so ito na yon, maganda yung bag. Pwede siyang, medyo maiksi siyang gawing cross bag. Pero ito, pwede kang bumili ng strap para palitan to para mag-cross bag. Hindi siya medyo maiksi. Pero okay na din. Shoulder bag siya guys. Ayan. ToryBurch. And soft clutch bag. Ito yung laman ng bag. Ayan, marami siyang bulsa. At meron pang zipper na bag dito sa kabila. Ayan. Ayan. Diba, ang ganda. Maganda siya. I like it. And ito naman yung isa. Ito naman yung purse, yung wallet. Ayan. Ayan yung may brand ng Tory Burch. So, ito, gusto ko to kasi meron siyang butas or you can just push it. I don't know what you call that, but you can just push your cards na para mabilis lumabas. Kasi minsan, pag madaming laman sa loob, mahirap lumabas. Mahirap siyang push. Yun. So, ayan, meron din siya sa loob. Ayan. Ipupush mo lang siya. Meron na naman siyang ganun. Ito, meron siyang butas. Ito. So, ipupush mo lang siya yan. So, ayan yung mga aking debit credit card. And, ngayon kasi hindi na uso yung cash. Kaya, minsan, pag gusto mo, kailangan may cash, dito ko na lang siya nilalagay. Kailangan mo na i-fold. So, I like this one because, of course, the color. My favorite color is red, obvious ba? Ayan. So, this is the bag and this is the wallet. So, it's really nice. Yeah. So, shoulder bag. Ayan. Diba? And next, ito guys, ito, yung aking shoes, Chase Ballet Nappa leather. Ayan. So, here comes the shoes. Ito yung shoes. Ayan. So, ito yung box ng Tory Burch, ng signature nila. Ang ganda, diba? So, yung size ng shoes ko is 7.5 US size. So, yan. Pag mga sinong gustong magbigay sa akin ng shoes, ayan, 7.5 US. Ito na yung shoes, guys. Wow! So, may Tory Burch siya. Ito yung Chase Ballet shoes. O, diba? Chase Ballet dancer. Ayan. O, diba? Maganda siya. Kaso dito kasi medyo nagka-problema kami dito sa gilid. Medyo mataba ng konti yung aking mga daliri sa paa. Yung pinakadulo, medyo masakit siya pag matagalang lakad. Hindi siya for my paa, hindi siya pang malakasan, pang maartihan lang. Wow! Pang maartihan. Maganda siya. Ayan. I like it. Siguro mga 3 beses ko pa siya nagamit. Pero siguro sa ibang paa. Pero ito, kaya hindi ko siya masyadong gamit. Medyo masikip siya sa pinakadulo. Diba? Ang ganda.
The color of this is KIR, di ba ng hula? Memorize ko daw kunwari. KIR, K-I-R, I don't know, KIR ROYALE 603. Ayan. Ko lang makita. Ayan, charot. So, ayan na yung shoes ko, guys. So, ayan yung shoes. And this is the bag and wallet. And I hope you like the video. And if you haven't subscribed to my channel, please do and hit the notification bell para updated kayo sa pa-review. Pa-review. Ayan. So, tatlo lang naman. Para makita nyo lang tong Chase Ballet dancer, Nappa. Chase Ballet, Nappa leather. Ayan. Thank you guys, and I hope you like the video, and hope if you haven't subscribed to my channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa happenings ng life ko, charot, ng pa-unboxing or review or whatsoever, you know. Thank you so much. Bye!